everyone, welcome back to the channel. Today, we're heading to Quezon Province to explore the vibrant Paypag at Baleo Festival 2024. This festival is a feast for the senses, blending agricultural traditions with community pride. Let's dive in. The Paypag at Baleo Festival celebrates the abundant harvests and the hard-working farmers of Quezon Province. Named after the paypag, a bamboo bed or platform, and baleo, a woven tray used for sorting grains, this festival showcases the region's agricultural heritage. This festival began as a way to honor the farmers who play a crucial role in the community. Over the years, it has grown into a lively event, featuring parades, dance performances, and displays of local produce. It's a perfect example of how Filipino festivals often intertwine community, tradition, and celebration. If you're attending the festival, get ready for vibrant street dances, where participants carry decorated baleos filled with fruits, vegetables, and grains. The Grand Parade is a highlight, featuring floats adorned with local produce, showcasing the province's agricultural bounty. Thanks for watching. If you enjoyed this video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more insights into Filipino culture. Let me know in the comments what festival you'd like to see next. Until next time, celebrate the harvest!
Ladies and gentlemen, our contingent number 5, Tapilao Academy! Tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayan puno na biyaya na buo sa tunog ng puso ni Pablo Atrita. Tara na! Inga! Kailangan! Tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayan puno na biyaya na buo sa tunog ng puso ni Pablo Atrita. Tara na! Inga! Kailangan! High School! Tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayan puno na biyaya na buo sa tunog ng puso ni Pablo Atrita. Tara na! Inga!
atleta. Tara na, sa Lingga, papakapila. Ito ang kwento ng bayang puno-puno na biyaya na puno sa tunog ng puso ni Pablo Atrita. Tara na, Lingga, papakapila na! Kaya, tahimik at tunay na pinagpala. Ito ang kwento. Contingent number 2 from Barangay category, Barangay Daungan!
category Barangay, Lubang Palsabango. Tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayan punong-puno ng biyaya. Nabuo sa tunog ng puso ni Pablo Atleta. Tara na sa Tibay. Papa, bilang na. Barangay Bupay! Tunay na pinagpala. Ito ang kwento ng bayan punong-puno ng biyaya. Nabuo sa tunog ng puso ni Pablo Atleta. Tara na sa Tibay. Papa, bilang na.
bayan punong-puno ng biyaya. Lumabas sa loob ng puso ni Paulo at Ricardo Alcala. Once again, our contingent number 6 from Barangay Ikiri. Kwento ng bayan punong-puno ng biyaya. Lumabas sa loob ng puso ni Paulo at Ricardo Alcala. Sa linggan, Papa, bilangan.
Ladies and gentlemen, our contingent number 7 from Barangay category, Barangay